Hello, good afternoon. Let's make avocado dessert with milk, powdered milk. Nagpunta ako sa parking shop dito sa Hong Kong. Ito yung Australian avocado. 4 pieces. 14.40. Pag binili mo tatlo, mas mahal or per piece. Minsan sa $9 minsan. Ito ay sale na. Trinay ko namang i-share natin itong live natin. Hello. Ito ay $14.40. Then, gawa tayo ng dessert. Simpleng dessert. Ito ay trinay ko na buksan. Okay naman siya. Ito ay buksan natin lahat. Ito isa, okay siya. Oh. Try natin dito. Okay naman. Ayoko yung avocado na maugat. Ito daw Australian avocado. Hello. I-share natin sa naka-duty ako ngayon Sunday dito sa Hong Kong, holiday, but nag-duty ako. Share natin. Hello. Ito yung avocado natin. Okay siya lahat. Lahat. Worth $14.40. Kaya ang gawin natin. Nakaupo kasi ako. Okay naman yung avocado natin. Hindi pa siya masyadong sira. Okay siya. I mean, hindi pa siya masyadong hinog na hinog. Mura na ito, $14. Try na natin. Lasang avocado.
Masarap ito pag ano malamig. Meron tayong powder milk. Ang powder na milk natin yung ano pangalan? Ito. Magpro-promote tayo. Nag-sale sila. Devonville powder milk. Yung ano natin, gatas natin. Devonville. From Australia din. Australia. Oo. Australia din siya. Pati yung avocado from Australia din. Ito. Masarap to. Hey. Mix lang natin. Kung Pinoy ka, alam mo tong pagkain na to, dessert na to. Kung avocado lover ka, alam mo to. Filipino dessert, avocado with powdered milk. Mas masarap pag malamig to. Avocado. Pag inilagay natin sa freezer to, parang ice cream na siya. Maglagay tayo ng konting brown sugar. Kung ayaw nyo ng sugar, okay lang. Kasi yung powder milk, hindi naman masyadong matamis yung powder milk na yan. Kung gusto nyo matamis, condensed milk ang ilagay. May blender kayo or mixer plus whipped cream, ito gawin ng ice cream na to. Ito na, ito na yung avocado natin, avocado dessert. Okay lang siya, hindi masyadong
Matamis. Creamy. Ayun po. Mas masarap pag ano, malamig. Masarap din gawing smoothie. Avocado dessert. Pag Pinoy ka, alam mo tong dessert na to. Yan po. Yan lang po for today. Simple, ano, dessert ng mga Pinoy. Avocado at saka gatas, powdered milk, and brown sugar. Bye. Hello po. How are you? Thank you for watching. Bye-bye. Another recipe po. Simpleng recipe lang naman to. Avocado, powdered milk, or pwede yung gamitin ang condensed milk. Ilagay sa ref. Mas malamig pag chill. Bye-bye. Avocado dessert. Bye-bye.